So, what's up mga bay? Andito ako ulit, gamit natin si Blooming. So, alamin natin kung totoo bang na matipid ba talaga sa gasolina itong si Dominar 400, no? Magpupultang tayo and then biyahe. After nun, pultang again. Tignan natin kung ilang kilometro ang isang litro. So, kung totoo bang parang underbone lang ito kung lumaklak ng gasolina. So, check natin, no? So, meron tayong mileage na 1,672. And then, may 3 bars na bawas dito sa ating fuel gauge. Pero, ipupull tank natin yan, no? So, gusto ko nga palang i-shout out itong mga tropa natin, no? Hindi ko na i-mention mga pangalan, buong group na talaga. So, shout out dito sa Big Bike PH, no? Big Bike Rider PH. And then, shout out sa silang Big Bike Riders Club. Of course, ang Dilos, no? CKRC. Shout out sa inyo mga kaibigan, mga katropa, mga kabay, mga pre. Yan. Syempre, shout out kong sarili ko. Shout out at magandang buhay, magandang umaga sa lahat. Oh, papagas na tayo dito. Full tank is real. Real na mahal ang gasolina ngayon. Uy. Full tank. Full tank please. Banggalan ko ngayon ah. Ayun mga bay, punong-puno, no? Yan sa bunganga. So, magkakaalaman na kung totoo ba talagang matipid itong Dominar sa gasolina bilang isang 400cc category, no? So, mileage 1,677, 5 kilometers pala mula sa no? Mula sa pinapasukan ko hanggang dito sa kung saan tayo nagpagas. So, let's check mamaya mga bay kung gaano nga ba ito kalakas kumain ng gasolina. Ha? Malayo na mararating. Ay, oo, malayo na. Okay. Thank you ate ha. So, shoutout na lang sa buong tiga Petron. Yan. Alright. So, larga na tayo mga bay. So, kita kids mamaya, alamin natin kung gaano nga ba ito kalakas kumain ng gasolina or totoo ba talagang matipid ito sa gas itong Dominar 400. So, let's go! So, mga bay, ito na tayo sa silang, dito na tayo sa ating lugar, no? So, magkakaalaman na kung gaano nga ba ito katipid. Usual, dito pa rin tayo sa Petron kung saan tayo hilig magpagas. So, shoutouts sa mga tiga Petron dito sa silang. Dalawa lang ang Petron dito sa silang mga bay. Tatlo pala. Yan. Shoutout dito kay Kyle. So, ulit tayo sa ating vlog. Dahil yung last vlog ko nung nakaraan, wala pa lang, hindi pa lang naka-on yung mic. Nakauna. Ayan. So, full tank pa rin. Sagad. Hindi mo na publisher. Hindi. Okay, fire. Go. Ayan na. Kung gaano nga ba to kalakas kumain ng gasolina, kung totoo bang tipid si Dominar sa gas consumption. Ayan. So, alam naman natin si Petron ay maaasahan natin yan kahit saan tayo magpunta. Kahit sa dako ng Pilipinas. Ayan. So, yun. Sagad na. Punong-puno mga bay. So, wala pa yung value card natin. Ito. Ayan. Okay. So, alamin natin. 4.65 liters. Ang presyo ng gasolina ay 69. Ayan. Alright. Ilang kilometro? So,
dating gawin, bunot tayo ng cellphone. So, 1,796 kilometer. Halagang, alamin muna natin kung ilang kilometro ang tinakbo natin. Kalkyo, labas. Alright. Yun. Kanina, ang takbo natin ay 1,677. Ay, no, sobra. 77 yan. So, minus natin yung 1,796. So, equals. So, 119 kilometers ang tinakbo natin. Yan. Divide natin sa 119 divide 4.65. So, ayun, si Dominar ay kumonsumo ng 25 kilometers per liter. Not bad, matipid nga siya compare mo sa ibang big bike na kategorya na 400. So, ayun mga bay, naghihintay yung sukle. Ayan. Thank you po. Salamat, sir. Okay, thank you. Sir, ingat. So, alam nyo mga bay, ang Dominar ay matipid talaga. Lalo na pag mga long distance, puro karektahan ng takbo mo, kaya niya mag-range ng mga 27 kilometer per liter. So, kanina kasi napadaan tayo sa traffic. Okay, shout out! Napadaan tayo sa traffic, panay cambio natin, panay pabomba natin, no? Ayan, so, ayun, gusto ko lang i-share sa inyo ang konsumo ni Dominar 400, no? Pero ang takbo ko kanina mga bayan, medyo walwal lang konti dahil nagwa 145 ako, 150. Yan, charot. And ayun, hope nag-enjoy kayo dito sa ating panibagong vlog, panibagong kwentuhan, panibagong kaalaman tungkol sa mga buhay-buhay habang tayo ay naglalakbay, habang gamit natin ang mga motor natin. So, ayun, nabigyan ko kayo ng idea gano'n nga ba katipid si Dominar bilang isang 400cc, no? Ayan, so hope nag-enjoy kayo. Peace po sa inyo lahat. Born to Ride!